Guten Morgen, herzlich willkommen. Talaga naman tong ilaw namin, parang ano talaga, charot. Ayan, so anyway, kagaling ko lang pala ng isang labas. Pumunta ako ng bayan, ng town. Santa Claus is coming to town. Itong ilaw talaga namin dito sa ano, parang hindi ko talaga get. Charot. Wait lang, ha? Hanapan ko kayo ng lagayan, guys. Para mas makita niyo ako. Kaso lang parang kinukuha tayo ng ano, ng liwanag. Sus Maria. Buksan ko na itong isang naming ilaw dito sa kabila. Oh. Hindi ko alam kung bakit. I really don't know why. Charot. Nagpapa-English ka ngayon, ha? Charot lang. Anyway, let's put my tripod here. Tripod, hindi asukal yan. Uy. Asukal kaya yan, guys. Pinaglalagay ko sa likod para may pundasyon. May pundasyon. Anyway, kagaling ko nga lang ng bayan, guys. Ako ay pumunta ng bayan. Tapos, hindi ko na kayo sinana. Ayan. So, happy Monday. Naka-jacket ako. Tapos, nangangamoy ako ng mga pabango kasi nag-test ako. Pumunta ako ng Rossmann. Tapos, nag-test ako ng mga pabango. Papunta dito sa ano. Ayan. So, yes. Let's open Sesame. Charot. Oops. Dito po talaga nag-ayos. Okay lang yan. Wala naman yung kapila. Charot. Ayan. So, tayo? Naka-all black. Charot. Ano to? Heat-tech. Maluwang lang talaga siya sa akin. Pero heat-tech lang yan siya, guys. Ang sinuot ko. Tapos jacket na. Ganon. Kasi hindi naman masyadong malamig. Parang ganon. Pero ang kulimlim kasi uulan nga daw. So, let's start a little haul kung ano yung nabili ko sa labas. Hindi ko talaga mag-gets ito. Wait lang, ayusin ko nga muna yung aking ano. Sa camera ko ba? Uy, parang sa camera ko nga. Ay, naku naman, nakakaasar talaga. Oh, nakikita niyo na ba ako ng malinaw? O, diba? Sa camera nga. Sus, Maria, Mercedes, Marimar. Ang oras din nakikita niyo ba? Totoo na ba? Alauna? Hindi. Ano na kaya, guys? Hapon na. Late na ako, guys, nagsimula ng vlog. Ano na? Stress na. Kasi nga, syempre, may mga ginawa din ako. Ang buhay ng tao ay ang buhay ng tao ay masayang tunay. Maraming ganap. Ayan. So, kung makikita ninyo, guys, may nakalabas pa yung ano dyan. No? Basta mamaya, ayusin ko yan. Ayun. Di ba nagpaliwanag talaga? So, the first thing na nabili ko, guys, is ito. Oh. Yeah! Ano ito? Noodle. Anong tawag ito sa atin? Alimutan ko. Kasi gusto ko gumawa ng macaroni salad. Pasko na kaya. Ayan, yung una, macaroni salad. Tapos bumili ako ng macaroni fruit salad. Kasi pag gumagawa ako ng macaroni, ng fruit salad, may macaroni. Basta nakasanayan ko siya sa probinsya. Basta ganun. Mas masarap siya para sa akin. Tapos, pala yung kalahati nun, ayun yung with fruit. Tapos yung kalahati nun is chicken macaroni salad naman. Gumawa ako nung nakaraan, diba? So, gagawa ulit ako. Pero sa ngayon, ang gagawin ko muna is with fruit cocktail. So, meron na akong isang ganito. So, dalawa na. Tapos, binilhan ko ng banana and fruit din. Hindi ko alam kung masarap ito. Nabili ko doon sa Rossmann na banana juice tsaka carrot juice. Ayan, karote. Papatry ko to kay Rafael Boy. Kasi gusto niya lagi yung gumagawa kami ng banana shake. Ewan ko kung magugustuhan niya itong banana. Kasi ako gusto ko tong carrot. Pang bata to eh. Pero try namin kung alin magugustuhan niya dito. Pero ito binili ko. Kasi mahilig siya sa banana. Mahilig naman ako sa banana. So, titikman namin kung magkano. Kung ano yung masarap. Hindi naman siya ganun ka. Tapos bumili ako ng toothbrush. Kasi magpapalit na kami ng toothbrush ng asawa ko. Kasi nga matagal na yung toothbrush namin. Tapos, bumili ako ng 2 Coke Zero. Para sa asawa ko yan. Tapos binilhan ko na rin siya ng Nivea. Hindi pala to Nivea. Isana pala to.
Akala ko talaga kanina Nivea. Pasaway, Shell. Ano ba yan, Shelly? You forgot. Charot. Kaya sabi ng asawa ko, maganda daw yung Nivea. So, kasi may men. May men kasi Nivea men, diba? Tingnan natin magkano itong Isana na ito. Isana. Uy, nasaan na? Isana 149 euro. Ano yung may Isana pa? Okay. So, hindi pala. Akala ko talaga. Kasi nga guys, dahil dito sa nakikita ko, di ba pag mga Nivea, may ganito rin, yung parang men. Tapos ganito rin yung pagkakaano. Kaya akala ko talaga Nivea. Ano ba yan? Sus Maria Mercedes. Tapos binilhan ko na rin siya ng kanyang wash gel. Nivea wash gel. Tapos, binilhan ko na rin siya ng pang-ano sa paa. Ayan o. Nalagay sa cream sa paa. Binilhan ko na rin siya ng tawag ito, spray sa buhok. Kasi siya mahilig mag-style ng buhok ako. Wala akong ano sa buhok eh. Tapos, di ako mano sa buhok. Siya, maarte siya sa buhok niya, yung asawa ko guys. Ma-style siya. Tapos, bumili ako ng dab. Ito lang. Kasi hanap ako ng hanap doon. Tapos, itong Isana na mild soap. Ano to guys? Hand soap. Parang hand soap. Ayan o. Parang hand soap. Hand soap nga ito. Mabango kasi to. Sobrang bango nito. Ayun. So, ayun lang guys. Pamili natin. Ayun lang yung pamili ko ngayon sa labas. Tapos mag-aaldi na lang ako mamaya. So, yun. Kasi nga, pag nasa labas ako guys, grabe, inaabot talaga ako ng ilang oras. Kasi nga, kakahanap ng wala naman. Charot. Oo nga, kasi nga ako talagang tinitingnan ko isa-isa, ganun. Tapos basta ganun. Tapos parang gusto kong bumili ng pabango. Tapos sabi ko, wag na lang. Kaya parang nangamoy ako dun sa test ako ng pabango dun sa loob ng Rossmann. Ayan. So, ayun lang guys. Ang total ng binayaran ko sa Rossmann ay 16.28. So, yun. Nagkamali lang ako dito. Sana magustuhan ng asawa ko to, oh. Kasi sabi niya sa akin, Nivea nga daw yung maganda. Akala ko talaga Nivea, Isana pala yan. Idi sana. Charot. So, ayun. Update ko kayo mamaya, guys. Kasi mga ganap kung ano pa yung ganap natin for today. Nice. Alam niyo ba, nawili na naman ako scroll. My God. Charot. Ano, mamili ako scroll. Ipapunta pa pala ako ng Aldi. Ano ba yan? Alas 6 na. Alas 8 magsasara yung Aldi dito. Ayan. So, malapit lang naman sa amin yung Aldi. Parang ilang oras? Grabe. Malapit na ilang oras. Ano lang. Minuto lang ang lakad. Ganyan. Pero syempre, pagka nakaligtaan ko yung oras, yung saglit na yun pasaway talaga ako. Charot. Anyway, grabe yung nagbubukas yung mga ilaw dito sa namin. Dito sa parking lot. Ang gray-gray. Parang malakas yung ulan mamaya. May pag-ulan nga, pero I don't know if what time. Parang kaibigan ko yan. Hindi nilang mapapansin sa pero mag-gray siya. Ayan Parang ulan na malakas. Kita niyo ba yan? Gray. Ang dilim na paglabas ko ng Aldi. Grabe. Ang bilis ng dumilim, guys. Akala mo mula sa lang. Kasi nga, ano na dito, diba? Ako din sagsagot, Yun yung Aldi, guys. Ano lang. Ay, nako. Ang dilim na talaga. Mas malamig. So, ito na ay, na nila dito yung mga dahon-dahon sa gilid. Yeah. At dalawa-dalawa yung bag kong bit-bit, guys. Ay, sasihin na lang sa bahay. Hi, guys. Charot. Dito na ako sa bahay. Lamig. Lamig.
Ang bigat ang dala ko. Dalawang bag pala kayo. Kasi ito. Oopsie. Nakabili tuloy ako ng isang bag. Kasi hindi makahisa sa bag kong dala. Ang dami na naming bag dito. Nakabili pa ako ng bag. Ay. Let's start this. People. Wait, tanggalin ko lang itong ano ko. Yake. Ano oras na ba? 6 ano lang eh. Grabe talaga guys. Ang bilis lumamig. Lumamig. Tawag ito. Ang bilis ng panahon. Ang gabi pala. Ang bilis uminit. Ano ba lumamig? Uminit. Kanina malamig. Uminit. Ngayon. Dumilim. Sos. Ayan. So yung vlog natin ngayon guys is puro ano to. Puro lang to grocery. So guys, ito sa unang bag is Coke. Diretso na agad yan dyan. Tapos, ito oh. So, binili ako kanina, diba? Binilan ko pa rin siya ng ganito. Hinano ko pala tong aking mga cocktail. Umuwi siya. Hala ka. Yung trabaho ng asawa ko bukas. Hala ka, yung tinapay, hindi ko nabili. Tatakbo na lang ako mamaya. Wait na. Tatanungin ko siya kung anong oras pasok niya bukas. Kung maaga ba or late. Ayun. Apat na ganun. Akala ko 3 lang ginawa ko, 4 pala. Resibo. Mamaya natin mo lang. May nakita ako guys na ano oh. Hala! Akala ko avocado to. Gorke yung nakuha ko. Kaya ako nga kinuha yung isa kasi nga avocado eh. Tapos biglang gorke itong nakuha ko. Akala ko puro avocado. So may gorke. Ano ba yan? Kaya ako nga binili kasi nga avocado eh. Napalit. Sus. Kakaasar. Tapos wipes. Pang ano yan guys, pang CR. Tapos, pang laba. Ito na binili ko. Mas gusto ko yan siya. Mabango siya. Tapos, charan, yung anong paborito ng asawa ko. Partner. Ito ko ito ilagay. Saan ko na ito ilalagay? Dito na lang. Wala akong paglagyan. Ayun yung laman ng isang box guys kasi nga ang bigat. Baka pwedeng palitan to sa kala ko avocado na. Ang pangalawa guys is let's close the refrigerator. Ito. Dalawa binili ko nito guys kasi gusto namin ito mag-asawa. Ayan o. Cookies. Buttered cookies. Butter spritz gebak. Kipek. Tapos, itong French akala ko may tinapay pa siya, kaya hindi ako kumuha. Tapos, ito yung paborito ng asawa ko guys. Tricolor na pizza. So, tatanggalin ko siya dito sa box. Kasi, para malagay ko sa ref. Ayan, ito siya guys. Gusto niya yan, yung mga spinachi. Ayan, tapos, sausage. Another borscht. Alam ko anong gusto niyang kainin dyan. Isa binili ko na. Tapos, pang baon na sa tinapay. Puro pala ito yung nabili ko. Hindi ako nakabili ng ano.
forgot it. Ano po yung ref namin, guys? And then, itong router butter na baguette. Gusto na rin niya yan. Ako kasi, hindi ako milig sa mga ganyan. Tapos, bibili na ako ng isang in case of. So, ngayon, guys, is pupunta na ako ng Aldi. Bibili ako ng tinapay niya. Kasi baka maaga siya bukas sa trabaho. Tapos, wala siyang baong tinapay. Naku, magre-reklamo yun. Ayun, so nakalimutan ko. Kasi nga, iniisip ko, siguro kahapon ko yung nakita na madaming po siyang tinapay. Ngayon, kasi dadalawa na lang. So, yun, tatakbo lang ako ng Aldi, guys. Yes, balik lang ako ng Aldi. Hi, guys. Magandang gabi. So, nakatakbo na ako kanina sa labas, no? Para kumakain ako ng... Ano ba yun, halo-halo kasi sinasabi ko. Tumatakbo ako, tapos ngayon kumakain. Tumakbo ako sa labas kanina, di ba? Kasi nga, bumili ako ng tinapay ng asawa ko dahil nakalimutan ko, di ba? So, ngayon, guys, niluluto ko na yung yung pagkain niya. Ito lang naman ang gusto nito, guys, oh. Diba? Nung nakaraan, yan din yung kinain niya. Ngayon, yan pa rin ang kakainin niya. So, that's his favorite sausage. Pero, at nakikita niyo, di ba? Ang pinakamalaki na apple doon sa nabibili namin, di ba? Tingnan niyo naman yung ano ko, oh. Oh. Grabe, ang laki talaga niya, guys, oh. There's a place in your heart. Charot. Pwede ka magtago dito. Ang laki-laki. So, hihiwain ko siya, guys. Gusto ko na siyang kainin. Ito yung aking dinner. Apple. Tsaka yung sushi, guys, na nabili ko sa Aldi. Pagbalik ko kanina, guys, bumili din ako noong avocado. Diba? Akala ko talaga avocado na yung nadampot ko kanina. Kasi nakita ko nga avocado eh. Favorite ko kasi yun, guys, avocado. So, yun. So, may kanin pa rin ako ngayon. Dahil sushi. Pakainin natin ang aking asawa ng apple. Pagka hinihiwaan ko lang yun, tsaka binabalatan ng tsaka lang yun, tsaka kain. Hindi kasi maprutas talaga yung aking asawa. Hindi talaga siya maprutas. Pag may grapes, yon yung tipong hindi mo na kailangan balatan, yon. Pero yung tipong kailangan pang balatan, katulad balatan ng hiwain, katulad ng apple, orange. Hindi niya yun siya kakain ng ganun. May tira pa, guys, na. Sarap talaga, guys. Tamis. Sarap talaga. The best talaga yung mga fresh. So yun, waiting lang ako sa asawa ko, guys. Tapos kakain na kami ng dinner. May kinakain-kain pala akong pickled na cucumber. Ito, pickled. Pickled ba tawag ito? Ito, oh. Ang sarap. Maliliit na cucumber. Na parang binuro. Knaki. Sarap siya. Ang sarap to, guys, oh. Yun. Buksan natin to, guys. Avocado. Kaya ko siya gusto. Nag-ano talaga itong aking nakakaasar. So, yan. Let's open. What inside? Nakapack. Ito yung iba, hindi naman kami dito pag bumibili kami. Okay. Tapos, ang cute na kanya. Lagayan ng sauce. Pero guys, iinitin ko to.
ng mga konti lang. Ayoko ng malamig na sushi, guys. Ayoko ng kasi nalagay ito sa sa chiller, 'di ba? Pag bumibili kayo, pag bumibili na kayo, na ilalagay na sa chiller. So ayoko ng ayoko ng ganun. Gusto ko na naiinit siya ng kahit konti lang. Sana masarap itong Yan. So, initin ko, guys. So, yan ang dinner na. Yan. Hindi ko alam sa asawa ko kung ano pang gusto niyong kainin. Basta alam niya lang ito sausage daw. Hindi ko alam kung mag-bread ba siya or something like that. Tingnan ko.